Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilat at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malakas sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Ang aking babagi po ngayong araw na to ay yung konsagrasyon sa sariling pagkain, inumin. Ito po ay napakahalaga po ito sa pang-araw-araw nating kinabubuhay po. Sana po ay matuto po tayo sa mga ganito pong usapin po sa karunungan lihim po, o matuto po tayong mag-aral po para tayo ay may kaalaman po na hindi po tayo basta-basta po malulupig po ng mga masamang espiritu, mangkukulam, mambabarang at mga po, iba't ibang masama. Kaya ibabagi ko po sa inyo lahat, ginagawa ko po ang aking mga kakaya po na ibabagi po sa inyo para may matuto po kayong mang-protect yung sarili, manggamot, makatulong sa kapwa, at magpursige po na tumulong sa kapwa para kasihan po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa ating ginagawa. Ang gusto na po ng amang mahal na amang makapangyarihan sa lahat ay yung pagtulong po. Pag tumutulong ka sa kapwa, pag binigyan ka ng biyaya ng ating Diyos makapangyarihan sa lahat, ay marami po ibibigay sa atin. Sunod-sunod pong biyaya po ang ating pagkakaloob kung matulungin po tayo. Kaya sana po huwag tayo mag-away-away, kundi magpakumbaba sa isa-isa. Kung may alitan lamang po na halimbawa po nag-alitan po kayo, magpakumbaba kayo at huwag nyo pong patulan na po para gabayan tayo ng Diyos makapangyarihan sa lahat. Lahat po ng ginagawa po natin sa ibabaw ng mundo po ay nakikita ng Diyos makapangyarihan sa lahat. Hindi pa po natin nababanggit, alam ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa ang ating sasabihin po. Kaya dapat po palagi po tayong mananampalataya sa Kanya para ipagkaloob sa atin ang ating mga kailangan at malayo ito sa mga kapamakan, signals, mga bagay-bagay na ikasasama, para matunaw po pagkarap po natin ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Hindi po natin sukat akalain na nakikita natin po ang Diyos sa makapangyarihan sa lahat, pero nandyan po sa harap po natin na nakikinig po. Kung ano po yung sinasabi natin ay naririnig niya po. Sa dami-dami po ng mga taong nilalang po sa ibabaw ng mundo, kahit sabay-sabay po magdasal po yan, ay naririnig po niya ang ating hinaing po. Ang po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat ay hindi po niya basta-basta agad ibibigay, kundi susubukan ka muna niya bago niya ibigay. Pagkakaloob kong taos puso po kayo na manalangin sa Kanya, mananampalataya. Kaya tiwala lang po sa sarili at tiwala sa mga bagay-bagay na at huwag ko yung mag-alinlangan. Focus po kayo sa sarili para kumasi po yung mga ginagamit na mga orasyon po. Sana po i-intindi niyo po aking ibig sabihin po. At salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ang ipakakul ko po sa inyo yung konsagrasyon sa sariling pagkain. Iniusal sa kapag kainan po bago kumain upang maligtas ang sariling kinakain sa mga palipad hangin o mga masamang espiritu o mga masamang karga. Mariring gamitin kontra sa mga lasong spiritual po. Alam niyo po yung lasong spiritual po, yung mga nilalasong po kayo sa, inuusalan po kayo ng mga Latin po na hindi niyo po alam. Ito pangontra po ito na sa mga po, napakabisa pong pangontra po ito na aking babagay po sa inyo para may magamit po kayo. Bago po kayo kumain, pwede niyo po ibulong po ito sa pagkain, tubig, inumin, para lahat po natin kinakain po ay walang makakapit po na galing spiritual na namiminsala po. Pwede rin po itong
kung may napakain po kayo ng halimbawa po, hindi sa pag-ano po, kung naniniwala po kayo lamang po, mapakain ng mga aswang, gagawin po kayong aswang po, o mga bagay-bagay na mga kwan po. Pwede nyo po itong gamitin po ito, ibuga po ninyo at malulusaw po yung ginawa po nilang mahika po sa inyong pagkain, malulusaw po yun. Kaya sa mga nanggagamot po dyan, narito na ang aking ibabagi po na para magamit nyo po rin sa panggamot nyo po sa iba, para makatulong po kayo. Sana po pinapaliwanag ko lang po pag nagkukon po kayo na sisingil po kayo, dapat po ay yung kusang loob po ang kunin nyo po sa galing sa mga taong hindi nyo po alam kung saan po nila kinuha po yung binayad sa inyo. Sana po pag magsingil po kayo ay yung katamtaman lamang po, na hindi po sobra-sobra. Kung ano po yung maibibigay ng ginamot nyo po ay okay lamang po, basta may pakakalob naman po sa inyong Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kung ano po yung ginagawa nyo mabuti ay babalik sa inyo ay malaki po. Naunawaan nyo po. Narito po ang orasyon po na aking ibabagay po sa inyo, na konsagrasyon sa sariling pagkain, inumin. Inuusal sa pagkainan bago kumain upang maligtas ang sariling kinakain sa mga palibad hangin, mga masamang espiritu, mga masamang karga, maaari ring magamit kontra sa mga nasong espiritual po. Narito pang orasyon po. Christus Sancta Trinitas, Umo Daob Jesus, Jesus, Hoc Salvador Salvame. Usalin po ng 3 beses po ito. Usalin sa isipan ng 3 beses, po sa pagkain at inumin po. Narito po ang orasyon po. Maraming salamat sa inyo lahat.